What's up mga kabugok? Nagtatagang pabulot. Ay, dabono ako. Walang hata. May layout langan? Ningad ba? Hindi ka magsagwang parap. Damong baliktad utak. Ilagay lang, Jo. Ano? Na makabangka na kayo, ayoko pa kabit. Kumana ko sugpugan, sige. Pinigrading kagidig. Yes, ay mamina na eh. Alam balo rin taong baryo. Wala, hindi na balong kontrolan. Oh. Oh. Reverse me, Brad. Pwede yung dala, no? Move. Reverse, reverse. Kaya mukha ni Chiquito. Minuna yan. Yan, ninil ako. Balo ko si mamangan eh. Pwede na ako mag-apply ng Dwaken. No, pwede na lang. Mag-apply na kayo mo, chat 350. Libre ko pa sugpo. Maldoldo ko pamamangan sugpo. Dahil malugi ka rin, par. Ito, itang manyagwan. Malugi ka rin. Matalig yung mga tao. Doldo, mag-isa ni sugpo ka rin. Charolets. Charolet. Halagay la, Chik. Hindi nga dua. Alam may lagay gamit tong. Swerte. Orat na pakin dulo-dulo na. Kabutan nila. Sige, hindi ko makatali na, Chok. Natatakot dam. May basa, Chik. Nagdamo ka. Tingnan natong may mabasa. Hindi yan. Maka-live ko pa mo. Malikot yung bangka. Malikot yung manyagwan na mo. Bidyok, nilikot. Tinipa ako eh. Bali, skip la rin kay. 12. Nano yung 13, 12, 11. Nabagay kayo. Pero magkailan kami nangon. Kabila ba? Dala po wari kanya? $1 kilibutan gini. Ali, bali yung gano'n. 12, 11. Tapos na ay 10, 9, 8. 10, 9, 8. 10, 11 na rin gan. Ay 12, 11. Talwit ano rin. Padiretsa lang mo naman din eh. Natanang ka rin ng dulo-dulo. Halos diretso lang naman kasi rin, no? Siyempre, ito, panakaw dito. Ano pa?
Shout out. Shoutout sa bangkerong maligot. Kaya mo ligot. Doon tayo sa ano? Doon tayo sa number 10. Number 10. Kita dulo, kita reference. Kitang barag. Highlight ka rin. Hatlo. Hatlo moon. Tara. Kitang barag. Babota ako dyan. Anong oras, Wari? Ha? Ano naman? Saan yung chick, oh? Chick. Haligar na nakalo siguro. Dening kaya, litala pa. Report ko na lang ang boss. Kita ka rin eh. Apat. Ay, what? Mas 4 na pala. Uubos tayo ng data. May ko YouTube chok, oh. Palog tayo. Sige. Tara siya na magkakaroon. Kaya sa agaran yun. Leme kay chick, mas malapit lagi yung lipatan kayo, no? Pati mo naman bangkakin, yan, no? Diba? Oo, diba? Timbang kakit, oh. Pwede yun. Gaya gini, oh. Kaya katambali. Kinam kaibigan. Yan na lang kaibigan. Mangulit tayo ng bayawak kaibigan. Let's go. Pwede na again. Tayo limit tayo mga chat. Hindi ko itong bayaw. Ken, dalanan tayo Ken. Yan, tutod lang gabod din eh. Better. Tara. Nakabalo yung lagay na pa sa bahay akong silo na. Likot. Halong mo unchok. Yung ka-float. Hindi ko makita yung mga message, comment. Pupya. Wala. Hayde. Oh, itang kaing barag. Silo. Gini yo. Ah, wow. Ay may sabit siya gen. Ano eh?
Wala eh mo manap pa eh. Dala na niya mo. Dala na yung pinili. Ano silo yun? Ang galing nga rin trap na na. $31. Gutom na si Tarzan. Doon pa tayo. Aray. Ya, ding. Bangin. Oh. Pulayin eh. Saan na tayo? Gutom na si Tarzan. Uy, sumobra na yata tayo, Jok. Sumobra na ng 2 metro. Ay, ning pilapil oh. Kenyam. $18. Jack, pakilis, Jack. Okay. Sige. Oh. Yan, Jack. Mapa. Ay, wala. Yung balatong na. Heading. 10 west. 7 south. 3 west. Optimum prime. Dahil ngayon na mo kaya malam lang ulo. Ayun kayo, gusto ko kayo. 10, 11. Norla ka dyan. Good. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Ito na 9. 29. Let's go. Uy. Jok, nung nakuha mo dyan, Jok. Happy pilapil no. Diretsongin. Happy ning kayin. Kayin niya kanyan. Yung plaster nin. Ayan na yung palaisda niya. $29. Okay. Southwest. 3 meters. 1, 2, 3. West 155. 60 west. Eight west. Northeast 8.
3 east. 3 west. 3 north. 2 north. Oh, ay kayo. Kaya ka tayo pulot yan? Hindi na eh. Magbabalak ka Jok ha. Kahit kita nga man ito lagi na kat na. Muna na kayo. Sabi na. Kita nga man. Taka niyan medyo malapit ka taga ng poste. Ay, oh. Eh, kakanan din eh. Hapin din, ito ka na no. Wow, ali, wala. Tay, panapan, pwede lang. Baluga. Balo nung kanan din. Ano yung paborito mo? Ano yung pamilya nga? Bet. Tugol daw, oh. Sotik. Kanan na rin. Gay, bye. Diyan eh. Tugol na. 10 west. Titil mo lang ang slam eh. Pakanang doon ba rin mabiya? Hey, 6 south. Pakanang doon mabiya rin. Sabi na eh. 3 west. matamis-tamis yan. Yan. Next tayo, next. Number 8. Ito. $27. Kaya tayo puloti, Brad. Hali. Kainita mo eh. Ikaw, brinamis sana ka ng... Ba? Ang gawin niyo kanita. Ayan, mga dragon fruit. 6 meters. Sakto yata yung poste, chick. Guys, ito mo pa kanya. Sakto yata yung poste. Dinosaur fruit. Nali, 2 meters. Ito poste. 2 south. Yung poste, oh. Ay, wo. Ay, wagang pati. Tumuro poste kayo ni Pikalagan. Sabi kita may madusan din, no? Para kalda, oh. Siguradong gumamit na rin. 27 south. 9 west. 7 south. 1 west. Ba? Joko. Ito caution tip nyo. Gaya game boundary na. Marami ka pa kaninin kaingin. Last da. Wagang tilapia. Musun. Bangusun. Oh, brado. Mahalar gawa dang moon. Mga putot la. Putang ina. Hindi may putot. May putik siya pa. Hanggat na ako. Pati na si Denga. Nakanan na rin ni Jock. Kumakakailangutan na. Halika tambok. Mga roll pwede yun ah. Dinosaur fruit. Dinosaur fruit. Ano, PS na dapat mga ninikaban. PS tamo. Eh? Pero, ang tao.
Tara, tara. Uy, bilis, bilis. Uy, magdala ang baril. Dali. Move. Ay, gaya tayo eh. Bapa yun eh. Ay, galasing. Oh, tao lang yan, magdala ng baril. Erwin Tulbo. Nakadwa na rin doon. Dino, halwa naman yan. Dalawa ya. Halwa. Ano, mayari ka pa kaya, Chok? Ano nangyari? Wala na kayong ganun eh. Gay. Mag-adjust na yata ako eh. Hawa, kailan pare muna. Yung sukat mig, mga kanya. Igbabaya. Kaya tayo spray paint, Chok. Wala, araw na yung spray. Kami itong rin ko eh, ninto yan. Nang tuturo mo gatang pilapel? Ninto yan. Lagay mo yan. Mag-adjust yan ako. Oh. Meron din kabon. O yan, ingatin guys, takaw. Bali. Bakalaw. Tingkini kanya rin may alagyan na taga side keto. Gayon si. Ay, dua. Yan yung pakabong ngayon eh. Wa. Ay, kini libutan dala ano. Kini banda. Dulo ka rin. Wa. Tangketo dua lo. Tara, nasuban na dito. Siguro may suban. Popere ta kita may nabugat ang danom kita dulo ka rin. Apat lata reta lo. Alala yung dalong, yung pastao. Pas tao yan. Negative, negative. Palayang gamot sa gutom. Alright. Aray, charang kain. Sardi na siya kayo, nagpunti niya. Okay. Ano po tayo nakuha nitong barag? May wagang pekpek! Siga niya mana kayo ulam ngayon. Hmm? Ay, ali, alam boss ko. O baka na alam luto rin nga may ulam eh. Bano ortam? Sige. Maping dalang kin? Ano? Lain naman dati niya. Hindi, gawa din. Tama niya. Palil lang na. Woo! Bagod na po. Ika fix. Uwi na tayo. Basta yung ganun. Oh, bisa ako magbalak. Halikay. Lumipat. Uy. Honda, pupolo. Okay. Yung mo doon ginong kayo. Sige guys, ang binas mo. Nang sa beaching kong sardinas po doon tabo sa bo. Sa hindi yung hindi rito. Lakal na.
Tara. Kulitan na ba? Oh, sa benta mo, medyo critical yan po. Critical din. Sa wala naman boss, lalo rin mga maglikay. Kunin ka lala plus din eh. Sorry. Oy, video. Wala lang ang plus din. Bali, hindi kay. Mulit lang ko tane. Mo? Makiklewa. Ito naman na nga. Nano, ulo sobat tala paratang kaya, di ba? Sabal kaya kayo. Sumukaya kayo ito eh. Mata tiga. Padaling kayo, Jok. Nanang Jok, kinuha ko mga palya, Jok. Saka Jok, sit. Na? Huli mo niya naman yan, chik. Sabi binalik mo yan, kaling kong na may lagi yan. Tara. Mukha na? Ulita na? Na? Okay. Paano kayo? Chik. Saan tayo pa ikain? Halitan eh. Boyet? Halitan eh. Kul mo niya mo. Wah. Uwi na. Turu. Turu. Uwagang sakla. At least may lagay laratan. Ay, tandulo ka rin na may lagay. Ikaw. Bijak. Bijak. Kaya boy. Kaya. Mhm.